Ay. Ay, grabe nga lingaw. Ano nang buhay yun eh. Ano pangyayari? May electric pan man ko ta. Brown out. Sus! Napakalibong sa alimanta. Ay, nakaw. Dahil na nga nakabugtik ka subangga eh. Grabe pang alingahot ine. Napigsa sa parang inikam. Buhay ko. Ano na ini? Matanglay yung nga ni magparakayab. Matanglay. Ano na ini? Subago pa kita hihinang. Duwa ng dusinang bado ang sakuyang isinulog. Huba sa ulog, huba o sulog. Mala ini naman na sandukong ino. Tom-tom na naman kay hinang. Di hero, hinang. Dahil ka bagakaan ma. Wara naman sa tamang pag-isip. Sa nabanda ng electric pang kulig de. Ay tada yung kuryente, magamit mo ina eh. Iya. O, kaya be. Isos, nakayab. Iyan mananggad. Sige na sa nang kayab, batang layo na nga niyang kaw-kawang ko. Batang layo na, Diyos ko Lord. Diyos ko Lord. Uyog-uyogon mo man. Uyog-uyogon mo. Batang layo na. Wala naman. Katurog ko ta ka. Mangiturog ka kang kamugtaka na ina. Bata mahibugong pangkot so na ining binakal ni agaw. Ini mananggad ang alingahot. Diyos ko Lord. Dahil nang katapusing alingahot. Alingahot na grabe. Iyan mananggad. Kamu nonoy, kumaong kamo dyan ha. Umarakan sana kamo dyan. 2 bulan na nindo yan ang pigkakaon dahil pananauumaw. Binalibong na naman ang payo ko. Ano na yun eh? Nakarayaban mananggat inihaw. Dahil nang katapusing kayab. Wagar. Inda. Muya kumangkutang maghiling kitibe. Makamit ang tibe nga. The brown out. Lord. Suradya. Dahil pila. Magamit mo pa. Lord, nanunay ni hudumasan ako sa payan. Bata nga di puro paipot. Ginibo na. Naiputang kan manaw. Yan ang problema. Hinda. Dahil kita kayo di umangin turog talaga. Sa sobrang alingahot, bahala ka dyan sa buhay mo. Bahala ka dyan.